Yan o. Donski lang malakas o. Donski Ride Fishing TV. Yan, gumamit siya ng ano to? Sorinoya. Sorinoya no? Oh! Ah! First catch! Yeah! Woo! Lapo-lapo! So, bali ito yung nahuli natin mga kasunod o. Yan, paalam na sa'yo ha. Mabait ka. Huli tayo. Laki. Ang laki. Woo! Third catch. Lapo-lapo. Laki oh. Oh, di ba? Ang laki. Yo, what's up mga kasulit? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, i-subscribe mo na yan at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saison and you're watching Saison TV. Yeah! Yun, good morning mga kasulid. So andito na naman tayo sa Tual, Pangasinan. Ay, sa may planta ng ng Tual mga kasulid. Yun, kitang-kita nyo. Yung pinunta natin nung nakaraan, yung island, yun mga kasulid. Kabila. So itong island naman ito, ang tawag dito, Cabaletsyan. So nagbabalak din kaming magpunta dyan kung sakaling hindi na maalon. Sa lakas ng alon eh. Gandang spot oh. Yung mga kasama ko nandun sila. Sa gilid. So ito, naghahanap muna tayo ng gandang spot para makapag-prepare na tayo ng gagamitin natin pamingwit. Yan o. Yung bali yung Comas Island, yun yung Masamaring. So dito private area na to. So pag pupunta ka dito mga kasulit, pag pupunta ka dito sa spot na to, merong entrance fee 20 pesos para makapunta ka dito hanggang doon. Naikot mo to. Kasi magmula doon, yan, naikot dito hanggang dito, private place. Buti magkakaroon ng entrance fee para makapamingwit dito. Dito kadalasan maraming namimingwit. So ang gagamitin pala natin pamingwit mga kasulit, yung bago natin bili, yung binili natin kay Sir Benji. So shoutout kay Sir Benji. Ayan mga kasulit, umpisa pa lang natin mamingwit, nasabit agad tayo. Kaya ito, hanggang pusod na natin agad yung tubig. Maagos pa. Kaya pala. Ayan, babato pala dito. Dito yung bahay ng mga ng mga isda, lalo ng mga lapu-lapu. So dito tayo magtatry magkakas. Tingnan natin kung makapagkas tayo. Hindi natin makuha eh. Kailangan natin malis dito sa bato. Ayun, natanggal. Yun oh. Sayang din kasi ito eh. Pag hindi natin tinanggal. Ay, may favorite pa naman to. Ay, magmasaglit. Dahil baka mahawaan tayo ng mga isda. Joke. Oh, dito tayo magkakas. Baka sakali. Let's go! Uy, huli mga kasolid. Huli tayo. Ay, nasabit tayo. Ay, sana hindi nakawala. Putik, sayang. Nakahuli ako, nakatakas. Ay, grabe naman to. Masakit naman to. Sayang yun ah. Ako na, kukuha dyan. Kaya to, sana may nahuli. Oh, first catch. Yeah! Woo! Lapo-lapo. Kaya nakahuli tayo. First catch. Ganda oh. Yes!
So bali ito yung nahuli natin mga kasunod oh. Ano na rin to, good size na rin. Yun oh, lapo-lapong ganda. So wala tayong lagay, lalagay ko muna siya sa bulsa. Kasi kung pupunta pa tayo sa gilid, mahirapan na naman tayo maglangoy. Ito, sa bulsa ko siya ilalagay. Ay naku, nakatakas. Nakatakas. Okay lang yun, malit lang naman. Marami pa yan. Para makarami tayo no. Cast. First cast natin dito yun. Ay second cast pala. So makahuli tayo ulit. Uy, may huli ata. Wala. Ayun mga kasunod, nagbabalik ulit tayo. So gamit na natin yung ating Alivio na ano, Shimano na UL. Yan, saka naka 2000 series tayo na ano, reel. Saka gamit tayo ng hipon na ano, multong hipon. Yan, replica. Try natin, tara. Uy, gaan, ayos. Laki rin pala oh. Yan oh, Donski lang malakas oh. Donski Rides Fishing TV. Yan, gumamit siya ng anong, ano to? Chorinoya. Chorinoya no? 6.1. Yan oh. Ibaba mo yung mas mo para makilala ka naman oh. Yan oh. Bali nakadalawa na. Isa sa akin, isa rin sa kanya. Yung sa atin kasi nakatakas. Sayang. Okay lang yan. Bawi tayo, bawi. Dito tayo. Lang tayo. Ayan, asawa ni Donski Fishing TV. Dons, uy, putik. Ay, may huli ba tayo? Yun, may huli ata tayo. Ah, nawala. Asawa ni Donski Rides Fishing TV. Ano raw? Ah, sa kabila wala. Tara, mamingwit tayo. Nakadalawa pa lang. Isa kami ni ano, ni Idol ano, Donski. May nakuha na si Donald. Ano na yung nakuha ni Donald? Lapu-lapu. Lapu-lapu. Oh, pares kami, tigisa kami. Sayang yan oh, matatakas ata yun. Fish on ata to. Yan, fish on. Ayan na to. Ayan, naka-fish on tayo. Yan, pangalawa. Lapu-lapu. Lapu-lapu din. Yan, nakadalawa na tayo. Nakadalawa na tayo.
Bali 3 na. Yan oh. Ayan na, 3 na. Malit nga lang, pakakawalan natin to kasi maliit. Yan, pakakawalan natin to kasi maliit, mga kasolid. Kawawa naman. Yan o. Yan, paalam na sa'yo ha. Pabait ka. Yan. Mga kasolid, dito tayo lumipat tayo ng spot. Yan tayo sa tapat mismo ng ano, ng pabrika. Yun o. Sa Swal to eh, Swal Pangasinan. Yun o. Mga coil plant. So dito tayo maghahagis. Ikit muna tayo dito sa isang bato. Sana hindi tayo madali. Yan, so dito tayo. So tara, hagis tayo. Makahuli sana tayo ng maganda-gandang klase ng isda. Ganda dito oh. Ganda ng view. Yun. Ito yun. May dumadali ah. I-drag natin kaya. Yun. Huli tayo. Ay. Yes, ano kaya to? Uy. Uy, ano kaya to? Uy, lapu-lapu ulit. Yan oh, laki. Ang laki. Woo! Third catch, lapu-lapu, laki oh. Oh, di ba? Ang laki. So third catch na natin 'to mga kasolid. Yes, palaki ng palaki yung nahuhuli natin. Ayos. Gilid muna natin. Ay, sakit itong mga ano eh. Ay, naku. Yan yun, nakatakas. Higit na nakatakas. Ang ganda niya oh. Oh, di ba? Ganda. Lipat tayo ng spot. Yung nahuli natin oh. 3 na to. Una nakatakas. Nilalagay ko sa bulsa. Pangalawa, maliit. Ito pangalawa. Ito rin yung nahuli ko kanina. Unang catch natin. Ito rin. Yun. Yun, sana huli na to. Sana may huli. Please. Ah, nakatakas. Naku. Nakatakas. Yun. Ay, seaweeds na naman. Seaweeds, kala ko ano. Nakakabigla naman. Salamang dagat. Ibalik lang natin to sa dagat para ano, may bahay yung mga isda. May kainin. Gas ng gas. Oh, malalim. Malalim. Oh, parang hindi malalim oh. Malalim pala diyan oh, lipos ko ro. Malalim ano, lipos ako ma. Oh, binaba mo bala kanina. Hindi ko na
hindi mo na ano si Ren, magawat. Makalangoy. Ayun oh, si Pops ano? Donski Rides Fishing TV. Ayun oh, nakadami na ulit. Yun o. Reyes na no. Halos magkasize. Maraming gantong kulay na ano. Ito. Wala ka na patakas. Meron. Ilan? Isang ano, barakuda. Oh? Maliit lang. Ganito lang. Barakuda sayang oh. Di bali ano na sana. May 1, 2, kitok, kaso 3, hindi, 4, ano, 5, 6, 7. 7 na sana yung huli namin. Yan, bali nakatatlo ako. Tatlo rin siyang ganito, tapos isang barakuda sana. Yan. Pero lusong pa ako. Kapag lulusong tayo doon, pero ang gagawin ko ngayon, po ako ng mga sea urchins. Yan oh. Tingnan natin. Ang dami nga. Lalaki. Kuha tayo dyan mamaya. So yan, bali mga kasolid dyan si bro, ano, Jim MC, yan, naghiwa siya ng sibuyas. Kain muna tayo. Oo, saka si bro Nel, yan, classmate ko dati. Elementary no? Oo, liman ka rin. Nagluluto sila ng ano, yung hotdog saka siomay. Ito yung corn beef. Pinahuli natin kaninang ano, mga lapu-lapu. Ewan ko anong balak nila doon. Ihaw ata yun no? O iuwi na lang ata nila. Oo. Dami naman pagkain. Ay, wala. Pahinga muna tayo. So, dito na tayo mga kasolid sa second spot natin. Dito tayo, kasama natin si Nel, saka si Jim. So ayun yung tinatawag na Little Batanes dito mga kasolid, dito sa Saswal. Yan oh. Kita. Sa ayun na yung ano, 100 Island. So nasa pagitan lang kami. Dito magkas tayo dito mga kasolid. Gumamit pala tayo ng ano, na 19 grams na ano, na redhead. Yan oh. So tara, alis tayo.